Welcome back po sa Kusinang Ilocano. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga videos ko. Nag-upload ako ng videos twice a week. Huwag mo rin kalimutang i-like at i-share tong video na to sa iba. Ayun lang at maraming salamat. So simulan na natin tong video na to.
So ayun mga kakusina, kung nagustuhan mo yung video ngayong araw na ito, huwag mong kalimutang mag-comment, i-like at i-share tong video na to. Huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng videos. Again, nag-upload ako ng videos twice a week. So ayun lamang guys, see you again on my next video. Maraming salamat sa panonood.